Dito guys, ang daming bakas dito guys. Oh. Bakas ng alimango. Nandito lang yan banda guys, sa may tubig-tubig. Dito, may mga bakas dito. Ewan ko kung alimango ba to guys. Yan oh. Parang may bukol. So yun guys, nandito na tayo sa spot kung saan tayo palaging naglalatag ng malalaking trap natin. So yun, magandang umaga pala sa inyong lahat. Ngayon lang ulit tayo nakapag-upload guys. Gawa ng busy tayo sa trabaho. Bali, lagyan natin dito ng isa kung saan palagi tayong nakakahuli ng green crab. Bali, 6 na piraso lang to guys. Yung malalaking trap lang muna yung nilalatag natin. Yan o. Lagyan natin dito ng isa guys. Bali, paibas na to. Napakaaga kasi ng high tide. Alas 5 pa lang, high tide na. Pero pa lang, hindi pa masyadong malaki yung dagat. So yun guys, maglatag na tayo guys. Stay tuned lang. Dito guys, palagi tayong naglalatag dito guys. May nagpapirmi kasi ang alimango dito. Gawa ng maraming sisi. Ayan o. Bali, dito tayo naglalatag ng trap natin. Bali, ito yung unahin natin guys, yung yung may kabilya. Yun yung pain natin. Isdang tamban. Ito na guys yung pangalawang trap natin. Yung may kabilya pa rin. Ito na guys yung pangatlong trap natin. Yung bago. Okay, tatlong trap na lang guys. Latag natin doon yung 2 piraso. Tapos yung isa doon sa malapit sa kubo. Sa may may bakawan doon. Yun guys, dito lagyan natin dito. Bali, palagi rin tayong nakakahuli dito guys. Tig-2. Dito guys, ang daming bakas dito guys oh. Bakas ng alimango. Nandito lang yan banda guys, sa may tubig-tubig. Doon natin banda guys, latag guys, dyan. Sa nagsanga na sapa.
Yan guys yung ano pang lima natin. Ang daming bakas doon banda guys oh. Baka sakaling pumunta dito. Isa pa dito. Dito guys. Dito natin latag yung pang-anim na trap natin. Dito guys, may mga ano dito, may mga sisi. Kung naalala nyo guys yung spot na to guys. Dito kami palagi nangangawil ng kapatid ko. Parang may nakikita akong alimango dun guys. Parang may pinaglubluban yata dun. Ang dami kasing bakas dito guys, napansin ko. Yan guys, ang daming bakas dito. Hindi pa naman gaano kalaki yan, pero good size na. Pati dun may bakas dun, malaking bakas dun. Iwan ko kung alimango ba to guys. Yan o. Parang may bukol. Ay wala. Kung ganun, pinagpahingahan lang pala to guys. Subukan natin hanap-hanapin guys sa paligid. Hanggang dito kasi yung ano, mga bakas. Yan. Hindi pa naman tayo magaling maghunting ng ano, alimango. Hindi kagaya ni ano, idol Intoy Osip na napakagaling niyang maghunting ng ano, alimango. Grabe guys, ang daming bakas dun. Hindi natin nakita, baka pumunta dito. Ilog kasi dito. Madali lang sila makatakbo dito. Buti na lang guys, napansin ko dun na parang may pinagpahingahan. Kaya napag-isipan ko na lagyan natin ng trap dito. Nandito lang yan sigurado. Nanginginain niya ng ano, mga sisi. Lagay na natin dito guys, yung isang trap natin. Ang daming hipon guys oh. Yan ang mga sisi yan guys oh. Saan kaya natin ito maganda ilatag? Dito na lang siguro banda guys. Sana makadali ito. Sana madali natin yung alimango dyan na hindi natin nakakuha. Medyo good size pa naman yun. Yan guys, update ko na lang kayo sa part 2 sa pagpapandaw natin. Bali, gawin natin tong ano, part 1 para makapag-upload na tayo guys. So yan guys, bali pagpapandaw pala natin mamaya. Kung hindi sasama yung panahon mamaya guys, papandawin natin ito mamayang gabi. Kung hindi sumama yung panahon, tapos diretso tayo sa ano, pangingilaw guys, na ano, malukon doon sa anuhin din natin dati, pinangilawan nung nagpandaw tayo, tapos nangilaw tayo ng ano, mga sugpo. So gawin natin tong part 1 guys. Sana certain tayo sa pagpapandaw natin mamaya. So yun guys, salamat pala sa walang sawa yung pagsuporta sa munting channel ko. Bali, nakapag-apply na po tayo guys. Sana walang problema doon sa pag-apply natin. So yun guys, shoutout sa inyong lahat guys. Update ko kayo sa part 2 sa pagpandaw. God bless po sa inyong lahat guys.